So, ayan, nandyan na tayo sa Cubao kasi dyan ang sakayan ng papuntang Taytay. Good morning! So, ayan, good morning guys. Medyo umuulan. Papunta tayo ngayon Taytay dahil maraming nagre-request na mag-vlog tayo doon. Ganda. So, ayan, time check is 7:30. So, dapat 4:30 is nakaalis na ako dun sa bahay kasi nga pila sa MRT. Pero medyo ano lang naman, na-late lang ako konti. So, nandito na tayo sa Cyber Park 2. Dito yung sakayan pa loob. Pa-jeep to papuntang Taytay. 2 hours later. Hi guys, good morning! Ayan, nakatala na natin yung Taytay. So, ayun, good morning guys. Nandito na tayo ngayon sa Taytay guys. CMF Changi. Marami kasi nagre-request sa inyo na puntahan natin yung Taytay. Ayan, dun muna tayo sa Bagpi kasi nung last na pinuntahan natin, sarado. Pero ngayon bukas sila kasi Lunes ngayon. Kaya samahan nyo ako para puntahan natin doon. So, let's go. Ano sila dyan, oh? Nandiyan, DJ sa doon. Ano na natin. Ano lang to sa may Manila is Arcade. Sa may side niya siguro. So, ayan na nga guys. Natatanong na natin yung Bagpi Garment Center. Taytay branch. Ayan. Punta tayo dito. Ang ganda kasi nga, ano dito, Lunes. Guys, pasok na tayo dito sa may guard dito. And then dito sa may Pasilio 4. Dito muna tayo sa Gagando sa mga RSO. Ang cute na ng mga knitted, oh. Mga ganyan. Ganda dito. Ito yung mga short nila, oh. Ganda ng mga short kasi malalambot, diba? At dito ako ngayon sa Bagpi, guys. Sa may Pasilio 3 naman tayo. Pasilio 3 is sa mga pang-kids. Mga pang-kids, guys. So, may mga per dozen lang sila. Cute ng dress, oh. Cute na mga dress nila yan. Ganyan yung mga uso nun, diba? May mga plus size din sila dito, guys. Plus size. Yan. Marami dito. Dito kasi mas maraming mura sa may bago. Dito tayo. Ayan. Yung mga pang-kids. Ito naman yung mga pang-kids. Tanong ko nga dito. Magkano po dito, ma'am? Pag isa lang po. 170. Yun, 170. Pang binyag. Okay guys, imimute ka lang dahil malakas talaga ang radyo nila. Dito naman sa 433 is mga dress naman, yung mga nandyan na terno. So, ayan. And then yan, napakaganda yan guys. Cute, ang ganda. Magkano yung mga dress nyong dito, ganyan te? 220 po. Binibideo ko lang para maano. Less price na yon 220. Thank you po. So, may 549 Pasilio 4. Then, nagtitinda rin sila dito ng mga medyas. Cute niyan. O, may ganyan ako. Ito na lang tayo sa kabila. Ang cute. Doon naman yung mga dresses. Ibang dress. Yan, 80 pesos lang. Cute ng mannequin. Ganda naman nito. Ganda kasi ng tela niya. Yan yung mga ganyan. Ganda kasi ng tela niya. Yung mga swimsuit sa may 379. Swimsuit. Yan yung mga long dress. Pero ang gaganda ng tela niya na. Ganda ng mga tela. Ayun naman, yung trouser pants, 160, wholesale 180 retail. Yan. T-shirt. Daming halos nandito yung mga ano, mga plus size. Yan, oh.
Ikutin lang natin tong bag fee. So, ayan, ikutin muna natin. Ang ganda ng terno na yan. Dito naman sa 294 is makikita natin yung mga pang boys. And then, ayan, ang ganda ng short. Ayan si kuya. Ayan. Ito ang the best din na mga trendy ngayong 2022. Yung mga ganyang style dito sa may Bagpi Taytay branch. So, ayan, ikot lang tayo, guys. Ayan, nagugutom na ako dahil nakita ko yung food court. Ayan, yung sale na yan is 25 pesos lang isa niyan, guys. Super mura talaga. Dito naman tayo sa 306. Ang cute naman itong mga pang kids. Siya na malalamang. Lumiko ka ng kaliwa, yun na yun. Ang cute ng pang kids, oh. 90 pesos. Bubble fabric. 90 pesos lang, no? Yan, oh. Sa ano yan? Mga pang kids. Ganda. Ito yung ano ngayon, oh, na dress. Ito na dress. Kano kaya to? Magkano po dito, ma'am? Po? 320. Ano yun, ma'am? Wholesale, retail? Retail po, wholesale. Tag dito? Pag isa lang po. 350. Mura na ha, kasi alam nyo guys, sa ano, sa iba, is nasa ano to, 600. Ang ganda ng kulay niya. Gusto ko to. Ganda, oh. Ganda ng tela niya. Ganda ng tela niya. Meron din silang ibang design doon. Tsaka garteray. Pati rin to, oh. Ganda. Magkano kaya to? Magkano dito, Miss? Ay, sorry. 180 yung say. 180. 180 pagka isa lang. May mga ibang color ka. Meron. Pag isa lang po. 210. 210 daw. Pero ang ganda ng tela niya, oh. Hindi siya mainit, no? Chalis ba? Chalis. Chalis kasi yung tela nito. Ganda. Ayan. Sige, balikan natin. Di, meron din dito, tita. O, yan, o. Ang ganda. Magkano dito po? 200. Wholesale siya. Retail mo yun. Retail na siya. Retail daw. Diyan 220 cotton living. 220 din. Ganda ng tela. XL na yon. XL. Oo, may sizes tayo May hanggang mga 2XL. size. May mga 2X. Ano daw sila? Gang 2XL. Knowledge yata, oo. Etong bag kasi sa ano, good for, may mga shorts sila, oh. Marami silang mga ano dito. Mga pang, tawag dito? Plus size. Ang cute ng model nila. Ganda nito, oh, mga pang gown. Magkano po dito, ma'am? May hindi wholesale. Wholesale. Pag isa lang po. 240 po. 240 daw pagka isa lang. Ang ganda, oh. Ganda. Thank you po. Thank you. Dito. Oh, cute. Ang cute nito. Gusto ko to. Cute kay Dada. Magkano po dito? Dito. Magkano po dito, ma'am? Sa bata, pang bata. May ginagawa si ate. Ito, ang cute nito kay dadang ko. Ayun, oh. Pero ganitong kulay gusto ko. Sa kanya. Ganito, ma'am, magkano? Ano po? Next week. Magkano po? Ma'am, magkano? 120 ate. Pag isa lang po. Yun na yan. Pero may ibang kulay ka, ma'am? Ayun, nandyan lang malaki. Ayun na lang yun. Sayang. Pero okay na din to. Ito, red. Ang cute din kulay na to. Ito na lang. Ito na lang. Ma'am, wala ka ng ganito? 90 po sa
maliit. Ay, sayang. Ito na lang, ma'am. Ito na lang po. Wala ka rin pong malaking... Mga, yung malaking ganito, madam. Hindi pa nila Ito, oh. Cute. Ma'am, yung malaking ganito. ko na din po. Meron, ma'am. Magkano po dito, ma'am? Na lang. Okay, sige. Pag isa lang din po. 120 po. 120 Small na rin kami, din. ma'am. Na? Ganito. Ito sana, ma'am, yung kulay, ganitong kulay wala. Baka meron ka dyan, ma'am? Malaking size, wala. Apo. Small lang. Small lang. Ganito lang. Ang cute sana nito. Pero ito na lang Ayun, ma'am. kunin ko. Mas more on ako sa malaki. Ay, ma'am, ayun, oh. Magkano yon? 140 po. Ah, sige. 150 na na lang. po isa. Hindi pwede 140. Sige na, 140 na lang. Si madam, oh. Maghan ka na lang, ma'am. Yun na lang, ma'am. Tingnan ko yung size, ha. Ito, wag. Yun na lang, kasi mas maganda yun. Ayan. 20 pesos lang naman yung dadagdag. Yun na lang sa akin, ma'am, ha? Ganda. Ito yung kanilang pasilyo dito sa 166 na bag fee. Ito yung kanyang, 70, 50 pesos. Diba? 50 pesos saka 70. May dalang model. Mama, small din. Baka gusto mo. Pakuha ko lang kay ate. Oy, malaki lang po. Ayan, dito kasi sa Taytay guys is good for the talaga, wholesale talaga ang kuhanan dito lalo sa mga pang-kids. Sobrang gaganda ng mga pang-kids natin. Kita nyo naman dyan guys. So ayan, kukuha pa sana nga ako ng pantulog ni Dada pero hindi mo na ako kukuha guys. Ang gaganda ng mga dress dyan sa may Taytay. Super ganda and wholesale talaga sila. Okay guys, so abangan nyo na lang yung aking part 2, part 3, part 4, part 5 nitong pagpunta natin sa Taytay Tiangge dahil mas marami pang Tiangge ang ating pupuntahan at para makita nyo din kung ano yung mga store na pwedeng pang wholesale and retail. Guys, abangan nyo yung part 2 nito.